mag-unbox tayo. Ang dami natin pinamiling mga sapatos. Iba-iba, may mga Converse. Ayan, mag-unbox tayo kasi kahapon nag-sale dito sa New Zealand. Nag-unboxing boxing day. So, ngayon, ano tayo? Tawag dito, mag-unbox tayo ng mga shoes. Guys, nasa pala yung kay sa inyo ni Meg, sa akin na. Ayan guys, ang dami namin na family kahapon. Kaya ngayon, mag-unbox tayo ng mga sapatos. Ayan. Nagsawa tayo ngayon manood ng ating mga unbox shoes. So, yan. Ayan, una natin ay Vans. Vans shoes. Vans shoes. Ang una natin i-unbox ay ang Vans na shoes. Ayan, kay asawa naman ito. Ay, kay Kuya Jawe. Ayan. Kasi gusto ni Kuya, white na Vans. Diba? Ang ganda niya guys, murang-mura lang namin siyang nabili. Oh, diba? Magkano to? Ayan, murang-mura lang namin siyang nabili. Hindi pa lang ng ganito, no? Ang ganda naman oh. Ayan, one down. Ayan, Vans. And next natin ay kay Dada Nike. Marami na siyang sapatos kasi bili ng bili. Pag sale kasi dito guys, sobrang mura. Ayan. Nike shoes. Ayan, ang ganda pa morma pag naka-short. Ayan. Ayan. O, diba? Bagong-bago. Ayan isa. Woo! Ang dami namin na pamili, shoes at saka mga damit. Kasi sa isang taon, bira lang kami namimili, kaya pang one time. Tinanggal po nila, hindi inayos sa lalagyan. Nagbablog ako. Ito naman sa akin, Converse. Pero marami na akong Converse guys na mga shoes. Iba-iba. May white, may black and white. At saka ito naman, high cut. Naka-high cut siya na Converse. Yan, ang ganda. Tingnan nyo guys. Mura ko lang siya nabili 89? $89. Ayan. $90. Okay nga. Ayan. Ang ganda niya guys. Saka last pair na to na nabili namin. Ayan. At saka ito. Ayan. Sa asawa ko. Iba din to. Puma. Ayan. Bagong-bago. Diba? Puma, Nike. Pero marami na siyang sapatos. Ewan ko dyan. Bili ng bili. Mga mura lang kasi ito guys. Kaya napabili talaga kami. At saka ito. Cute siya na Converse. Pang ano namin, pang re-regalo. So, ito yan. Charan! Yan, saka, yan. Uy, ang cute niya na. Diba? Pak na pak. Pang rampa ng bata. Yan. Nilakihan ko na kasi ang re-regaluhan namin, baby, maliit pa. So, kailangan pag nagregalo ka, kasi may pupuntahan kami, tapos itong gift namin. Thank you. Diba? Converse, so cute. Cute. So, yun lang guys, ang aming napamili. Ayan, bali 5, 6, 7. Pamasok din nila, mga Adidas ba yun? Mayroon pa yun Yung mga mga pamasok nila, mga Converse na black shoes. Kasi mura lang talaga guys, nabili namin. Kaya sinagad-sagad na namin bumili. Kaya, yan. Sa susunod ulit na unbox natin. Diba? Mura lang! Kaya pag uwi ko ng Pilipinas, baka magparapol tayo neto. Kasi marami ng sapatos si Usman. Iparapol natin ang sapatos ni Usman.